sinigang na bangus na may miso. So, gagamitan natin siya ng, ito po yung mga ingredients natin. So, sa ingredients ko kasi, naubusan ako ng kamatis. Kaya ang gagamitin kong substitute ay itong tomato sauce. Tapos, ito naman yung kamias na nakpitas ko sa halaman sa labas namin. Yung tanim kong kamias. At talbos ng kamote. At lalagyan natin siya ng miso paste. Ito, igigisa muna natin to para hindi masyadong malansa. At ang ating tamarind, nor sinigang tamarind, pampaasim. Pwede rin natin gamitan ng natural na tamarind soup. Papakuluan lang natin yon. Since wala akong nabili din sa labas, ito muna ang gagamitin natin. Pero mas healthy talaga yung natural ingredients. Yon. So, ito muna sa ngayon ha. And, lalagyan din natin siya ng nor shrimp. Shrimp broth. Para may konting lasa ng fish salty. Yung ating sinigang na bangus. So, ayan mga momshies. Kompleto na ang ating mga rekado. Tara! Luto na tayo! So, mainit na ang ating kawali. Lagyan na natin ng konting mantika lang. Gisa na natin yung bawang. Ay, sibuyas pala. Bawang. Matanggal yung pagkalangka niya ng konti. Dagan pa natin ng kita. Masusunog eh. Sarapan siya. Lagyan na natin ng tubig bago pa masunog. Yan. Yan yung ating sabaw. Diba? Mas colorful pag may miso paste. Sarap yan. Hintayin lang natin siyang kumulo. Tapos ilagay natin yung ating bangus. So, ayan, kumukulo na po siya. Pwede na natin ilagay yung ating isda. Mabilis lang lutuin tong sinigang. Pakuluin lang natin sila, mamaya luto na yan. Yan. Pag nakita natin mamaya puti na yung color ng isda, luto na rin siya. So, i-mix na rin natin yung ating tomato sauce. Pag fresh tomato ang gamit natin, pwede natin siyang igisa or ihulog na rin as fresh tomato dito. So, choice nyo po siya kung gusto nyo pang igisa yung kamatis or dito na sa water siya maluluto. So, since wala akong kamatis, tomato sauce ang ginamit natin pagluto. Yan. Ihulog na natin lahat. Pati yung kamias. Ating nor shrimp. So, yung gulay natin mamaya na para hindi siya masyadong maluto, hindi siya ma-overcook. So, ilagay na natin yung ating sinigang na sampalok. Sarap nito. Kulay pa lang, sarap na. Try nyo to minsan. Lagyan ng miso soup ang sinigang na bangus. Napakasarap na ito. Ayan, sa mga single dyan, napakadaling lutuin lang to.
igisa, tapos pakuluan lang, then luto na agad. Syempre, kailangan antayin ng konti para maluto. Pero napakadali lang siyang lutuin. Yan, no? Sarap niyan. Patis. Tignan na natin ang patis. Pepper. Yan. Pwede na natin ihulog yung ating kamote tops dahil malapit na siyang maluto. So, malapit na siyang maluto. Yan, ganyan lang. Para hindi madurog yung isda.